Ang video na ito ay nandog sa inyo ng scdkey.com. Guys, after nyo mag-build, tapos naghahanap kayo ng murang Microsoft Windows Digital License, it's a legit copy, genuine, dito lang po sa scdkey.com. So I'll put the link in the video description. Nasa $15 lang yan. Kung gusto nyo makakuha ng 10% discount, type nyo lang po itong coupon code na ibibigay ko sa inyo. It's XTNC. So, XTNC. So, makakakuha po kayo ng 10% off. So, yan guys, makikita nyo na successful po yung code na tinype po natin. Magkano na lang yan? $13.29. So, na around yan, compute po natin. 677, round off na lang natin guys. 678 pesos na lang yan guys. So, sobrang mura. Super legit. Dito po ako bumibili. If you're purchasing, you can use your Paymaya or GCash. Yan po ang ginagamit ko as a payment method. Alright, so maraming salamat scdkey.com sa pag-sponsor ng video. Link in the video description yung website nila. Kasi ang request niya, 30,000 budget tapos may monitor. Hindi niya kailangan ng 144Hz. B450 kaso tinipid ko talaga para makakuha ko ng monitor. For the RAM naman, ito yung nakuha namin. It's a T-Force Delta RGB. Isa po sa pinakamura na RX 570. This is the VL249. It's a IPS panel, FreeSync, HDMI, 75Hz. Frameless po yung design niya. Best of all mount ready to guys. Yan ang ganda ng design, no? May Asus dito. Ayun, no? Alright guys, I'm back again with another gaming PC build. So today's episode guys ng subscriber build, ang may-ari ng build nito is si Patrick Pama. So taga Rizal po siya. So ang purpose ng build is streaming. So meron siyang budget na 50,000 pesos. Meron siyang dalawang request. So yung unang request is he wants a MSI GTX 1660 Super na video card and yung Corsair Graphite 220T na case na color white. Yun lang yun ang request niya. The rest, ako na daw bahala. Mamaya guys, isa-isay natin yung parts. Sasabihin ko sa inyo kung bakit amin napili yun. Then sabihin namin sa inyo kung anong magkano yung total price. At saka kung gagayahin nyo itong build na to, pwede pa po kayong makales dito. Ano yung tatanggalin natin dito para, makales pa tayo. Yung total kasi to, nag-exceed na siya ng 50,000. So, nasa 54. So, pag tatanggalin mo tong cooler, kasi nagpapadagdag siya ng cooler. Kasi tinawagan ko siya nung time na yun, nagpagdagdag siya ng cooler. Sabi niya, Christian, mainit sa lugar namin. So, I want a additional cooler. Meron naman cooler guys, si Ryzen 5 3600. Sabi niya, hindi ba mag-overheat? Hindi naman mag-overheat, pero mainit daw sa kwarto nila. So, he wants a cooler. So, nag-add kami ng cooler. So, guys, hindi ko na i-unbox ng isa-isa para mabilis kagad. Benchmark kagad natin. Mamaya makita niyo yung real-time benchmark performance and yung thermal ng case. So, for the processor, ang napili namin is yung 3600 na Ryzen. Ang unang code ko is yung 3500X sana. Kaso sinabi niya sa akin, Christian, streaming and /gaming. Sabi ko, baka mag-exceed na kasi tinitipid ko yung processor. Then nung nalaman kong streaming guys, pinalitan ko agad ng 3600 na. Yung sa cooler naman guys, napili namin is Hyper 212 LED na ng Cooler Master. White edition yun na. Christian, bakit kayo nag-cooler? Meron ng cooler. Yung katulad sabi ko na gusto niyang medyo mainit daw sa kwarto nila. Kaya nagpa-add siya ng cooler. So, decision na yun. Bago ko binili yan, tinawagan ko muna siya. Sabi ko, Patrick, hindi na tayo mag-add ng cooler. Pero yun, tapos sinabi niya magkano yung budget. Mag-i-exceed ka na ng 50,000 dun yun. Sabi, siya nag-decide na mag-add ng cooler kasi nga daw may init sa kwarto niya. Okay? So, per the motherboard, ang napili namin is yung B450 Tomahawk na Max. Actually guys, matagal ko na siyang ginagamit for mga maganda to guys for mid-range kung gusto mo makatipid. Maganda rin yung VRM cooling nito and in-upgrade na nila yung BIOS nito. Pag may nakita ko yung Max sa box ng Tomahawk which is ang ibig sabihin po noon is upgraded na po yung BIOS. So hindi niyo po kailangan mag-update ng BIOS dito. Okay? So supported din siya yung memory which is yung 400 MHz, yung max. Supported po ng memory nito yung frequency. Of course, yung GPU is MSI, kaya minatch ko na rin yung motherboard, which is MSI din. So, para uniform tayo. Okay, so speaking of memory nga pala, pinili kong memory is yung Trident Z Neo ng Gskill. So, it's a 3600 na megahertz. Yes, 3600 nga guys. Kaya ako pinili yun because yun nga, si Ryzen 5 is gusto niya is yung mas mabilis yung frequency ng memory. Motherboard naman supported na po ng higher frequency kaya ito yung napili naming RAM. Okay? So for the storage, ang napili namin is yung XPG SX
8200 Pro, which is 256 GB na capacity for Windows boot drive, and yung nag-add kami ng 1 TB na Barracuda Seagate. So for the video card, yun nga napili namin. Ito yung request niya. Ito yung MSI Gaming X na Geforce RTX 1660 Super. So ito yung request sa akin, Christian, I want this card, yung MSI. Yun, nag-add pa kami ng SP120 RGB. So mamaya makikita nyo dun sa build is, kasi yung case guys, which is yung Corsair Graphite 220T, meron siyang kasamang tatlong SP120 na RGB. Tatlo sa harap. Nung nasa store ako, chinek ko yung case, then meron siyang parang built-in na RGB na controller na for exhaust. Yun, naglagay na kami or bumili na kami. This cost around nasa 900 something ata, 980 or no. So, medyo pricey yung Corsair na SP120 RGB. So, yun. Kaya sa case kasi medyo namahalan din kami. Mamaya sasabihin ko sa inyo paano kayo mag-cut ng cost dito, ano yung papalitan na part para makalis pa kayo mga below 50,000 kaya ata to. Okay? So, for the power supply, ang napili namin is yung Cooler Master MWE White 650 watts. Now, siguro guys, may idea na kayo, yung mga build na to is hindi siya aabot ng 650. Yung rating nila na 80 plus white is parang bronze na po. So, kaya tinapili ko. So, sa wattage is 650. Yes, overkill na for this build. Pero, pag mag-upgrade si Patrick ng meron siyang headroom for the sa power. 550 is enough na dito sa build na to, pero wala pong stock ng 550 watts. Guys, pag-usapan natin yung paano nyo mag-cut ng cost. Kung hindi kayo mag-i-stream, pwede nyo palitan ng processor. It's either Ryzen 5 2600 or yung Ryzen 5 3500X na 3rd gen. Kung gaming lang naman yung gagawin nyo, palitan na lang yung processor na Ryzen 5 3500X. Yun nga lang guys, wala siyang hyper-threading. Siguro price difference ng Ryzen 3500X sa 36 is mga around 2,000 pesos. Yun, mga ganung presyo. So, yun nga, katulad sinabi ko, for the cooler, pwede rin kayo makapag-cut ng cost dito. This cost around nasa 2,000. So, pwede nyo remove to kasi meron na siyang stock cooler, si Ryzen 5 3600. So, for the, sa case guys, pwede nyo rin pong palitan kasi yung case is cost around nasa 6,000 na 5,000 something ata yun, 950 or 5,990 ata. Ang problema lang kasi sa case, okay yung case, maganda siya. Mamaya guys, malalaman nyo rin yung feedback ko about the case, paano siya yung build experience ko, okay? So sa case kasi is yun nga yung cost niya, 6,000 na. Ang lang doon is meron siyang tatlong fan na kasama na, which is SP120. Ito lang po yung magiging problema nyo, is yung RGB connection. Si Corsair po kasi guys, is meron siyang sariling ecosystem ng RGB. So, kailangan nyo, kung isi-sync nyo sa motherboard, yung mga motherboard po na ganito, wala po siyang pin or hindi po standard na 3-pin or 4-pin na ginagamit ng ibang karamihan na brands. Si Corsair po kasi meron siyang sarili na 3-pin header. Meron ata si MSI sa mga high-end motherboard nila, naglalagay na sila nung Corsair na header. Naglalagay na sila nung RGB na header exclusive for Corsair na RGB ecosystem para masync dun sa motherboard. Si MSI B450 Tomahawk Max is wala ata, I think 4-pin lang to. Kung gusto nyo isync sa lahat sa motherboard, yung RGB nyo is kailangan yung magpalit ng case. So siguro nirecommend ko, nasa guys, mura, makakalas pa kayo dito, kuha kayo ng mga case ng around mga 2,000 to 2,500. Now for the RGB fans, ang na-recommend ko kung gusto nyo maglagay ng RGB is yung Deepcool CF if you want to go a 3-pin na RGB header. Pero kung 4-pin is yung RF na 120 nila. So merong trio fan, mura lang guys, around nasa 2,000 lang yun. Estimate ko kung tatanggalin nyo yung cooler, tapos magpapalit kayo ng case, then gagawin yung RGB or tanggalin yung RGB, siguro makakaano kayo dito mga 48, 49, mga ganun. So pwede din naman sa 50,000 is makakahanap kayo ng deal, mag RTX 2060 na kayo. Tapos gawin yung Ryzen 5 na 3500X. So, yun kasi yung una kong kinote. Kaso, request ni Patrick is yun ang gusto niyang item. So, pasok pa naman sa 50,000. Parang he wants to balance yung aesthetics tsaka yung performance. Yun yung gusto ni Patrick dito. Alright, so guys, yun lang. Time-lapse build ko muna, then benchmark tayo. Sabihin ko yung feedback ko sa inyo about yung building experience, yung thermals, check natin mamaya, and yung power consumption ng
system unit ito, which worth 50,000 streaming and slash gaming PC. Okay guys, let's boot muna. Pasya na guys, medyo sinisipon ako. This is white nga pala. Wala kasing motherboard na white, so gusto ni Patrick yung white. Ayan guys, booted na. And benchmark na tayo, tapos cable management. Hindi ko na papakita yung cable management guys. Papakita ko na lang sa inyo mamaya yung pagkatapos ng cable management para ano.
So, what do you think of the benchmark? Yung performance? Guys, yung XMB Propel naka-on po yun explain ko lang yung cable management dito sa case ito. Parang saktuan lang. If you're a first timer, baka mahirapan kayo dito. Meron naman siya mga cable tie points dito sa taas, dito sa gilid. So, ito pa yung hindi ko nagustuhan dito. Itong included na RGB LED controller. Front kasi meron na siya included na tatlo. Ito, compatible lang for 3-pin. Parang addressable RGB to. Yung bumili ako ng isa, that's 4-pin pala yon. Yung tinry ko siya dito, hindi siya umilaw. Tapos yung tatlong nandito, kinabit ko dito, umiilaw siya pero hindi siya yung nagpapalit ng kulay. Wala akong idea talaga sa sa Corsair na kung anong 3-pin or 4-pin or ilang volts ang nila. Kinabit ko na to para mapailaw ko lahat kasi kinolor white ko na silang lahat Ito kasi addressable, pwede naman ilipat dito. Kaso hindi siya na nakokontrol ng motherboard. Same with ito. Magpapalit lang kayo ng kulay dito. Kaso yung tatlo, hindi nyo mapapalitan ng kulay. Yung isa lang. Medyo hindi ko nagustuhan yung dito. Papakita ko lang sa inyo yung ilaw nito. Yung sa motherboard din kasi dapat iwa-white ko lahat to. Kaso hindi available yung yung titanium. Maganda sana kung yun. 'Di ba? Para Terno or Arctic yung yung design. Kasi ito kasi si Patrick nito, yung color white. Siya yung namili ng color white na lang daw. Ayan. So kasi para mag-match dun sa sa case. Diba? Color white na siya. Push-pull setup. This is the Hyper 212 white edition. Pwedeng pang i-white yung sa motherboard through Mystic Light. Meron siyang filtration sa front and dito sa top. Sa bottom din meron siyang mga vent holes dito and meron din dito for the GPU. Ganda ng times ng kanina ng GPU. Kano ba yun? Mga 67 ata yung max temperature. For the CPU naman, average is nasa 58, nasa 60 mga ganun. Tapos nag-max siya ng rendering 70 ata. Bang upgrade path ni dito? For sure guys, yung yung processor kasi from Ryzen 5 3600 kasi ito lang yung budget talaga ni Patrick. So kung mag-upgrade siya, for sure pwede niyang i-upgrade yung Ryzen 7 or Ryzen 9. Kayang-kaya po ng motherboard. Kahit po hindi na magpalit si Patrick ng motherboard, maganda po yung VRM ang cooling nitong Tomahawk Max. Pwede for GPU. So niya maglaro ng high FPS sa mga AAA titles. For guys, online games, kayang-kaya po to 1440p for CSGO. And hindi ko na na-test kanina yung Apex Legends kasi outdated na, hindi na makapag-update. Ayan, so tinest ko lang yung COD kanina. So nakakuha ko 106 FPS average. Pwede pa kayong makaless dito guys. Link ko na lang yung mga parts or suggestion ko na mga dun sa description ng video. Pwede pa kayo makalis dito mga 48, 47, mga ganun. Tapos pwede din dito naka RTX 2060. Link ko na lang guys sa description. May yung unang quotation ko kasi tatlo yun pwede siya mag RTX 2060 pero ito na yung pinaka balance na pili namin. Kasi nga ayaw nyo tipirin. So for example sa cooler, meron ng sa cooler pero nag-add pa rin siya. So ito yung request niya, yung GPU, then yung case. So yan, trip niya yung case. So for RGB, hindi ko lang nare-recommend si si Corsair or ewan ko lang, hindi ako updated sa mga RGB ecosystem ni Corsair. Mahirap talaga pag sa RGB, mas maganda na sa motherboard yung sinisync na. Ayan, so guys, end ko na yung video. Hatid ko na to kay Patrick. So, there you have it. Thank you guys for tuning in. Naka-upload sa Xtian. Di na ako harap dahil may sipon. So, like the video, subscribe, and I'll see you on my next subscriber build. Sabi niya kasi nung una, he wants Intel 9900K. So, sabi ko, natry mo na ba mag-Ryzen or may aware ka ba sa performance ng Ryzen, AMD, ganun? So, hindi daw. So, for the motherboard ROG Strix na X570-F,
medyo na ano kami, sa 1 billion din namin nabili. So out of stock po kasi unang punta namin. Ito po yung ROG Strix na RTX.